sa ating pong ebanghelyo, natunghayan po natin yung panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoon, ang Ama namin, ang Our Father. Pero dito po sa ating ebanghelyo, meron po siyang isang bagay na in-emphasize. At yun po yung pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. If you forgive men their transgressions, your Heavenly Father will forgive you. But if you do not forgive men, neither will your Father forgive your transgressions. Sinasabi po na sa atin na kung gusto po tayong patawarin sa ating mga kasalanan, kailangan natin munang patawarin yung mga nagkakasala sa atin. Kaya lang po, ang problema po talaga sa pagpapatawad ay yung pong mga taong mahirap patawarin. Hindi po ba? Kasi po, pag sa atin po mayroong nagkasala, tapos bigla siyang lumapit sa atin, humingi ng sorry, di ba po nakakalambot ng puso, wala kang magawa kung hindi patawarin sila. Ang problema po yung mga taong mahirap patawarin. Halimbawa po, yung taong mga masyadong masakit ang dinulot po sa ating buhay. Di ba po, yan po yung mga mahirap patawarin. O hindi naman po kaya yung mga taong hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin nagkakasala sa atin. Patuloy pa rin tayong sinasaktan. Hindi po ba napakahirap silang patawarin? Paano nga ba sila patatawarin? Mas lalo na kung yung mga taong ito ay hindi humihingi ng tawad sa atin. Hindi po ba? Sa ating po bang buhay, mayroon po mga ganyang tao? Yung napakasakit po talaga ang dinulot sa ating buhay. Yung hanggang sa ngayon ay talagang tayo ay sinasaktan, nagkakalasala sa atin. Paano nga ba sila patawarin? Naalala ko po yung kwento ng isang tatay. Isang tatay po na dahil gusto niyang mas bigyan ng magandang buhay yung kanilang pamilya ay nakabili po siya ng bagong bahay at lote. Bahay at lote sa probinsya. At nung paglipat nga po nila dun sa bahay at lote na yon, isang hapon po yung anak, kanyang anak ay nakita niya dun sa bakuran. Sa bagong nilang bakuran, naglalaro. Kaya lang po nung habang pinagmamasa niya yung kanyang anak, nakita po niya dun sa bakuran pala is merong malaking bato sa gawing, hindi naman po gitna eh, pero basta dun po sa kanilang bakuran, merong malaking bato. Kaya po yung tatay na ito, naisipan niyang bigyan ng challenge yung kanyang maliit na anak na lalaki. Sabi niya ganon, "Anak, bibigyan kita ng challenge ha? Pag-isipan mo mabuti, gamitin mo lahat ng iyong lakas, gamitin mo lahat ng iyong brain cells dito sa challenge na ito." Sabi niya dun sa kanyang anak, "Gawin mo ang lahat ng magagawa mo para matanggal tong bato, malipat dun sa gilid. Para naman itong laruan mo is wala nang nakaharang." So, ganun nga po. So, na-challenge yung bata. Parang excited pa nga siya eh. Una po, tinutulok-tulok niya yung bato. Kaya napansin niya, napakabigat. Napakabigat ng bato. Kaya matapos po ng mga ilang minuto, napansin niya, napakabigat. Sabi niya, "Tatay, break muna ako ha. Gagawin ko na lang bukas." Kaya pala siya nag-break, gagawin niya bukas, magre-research po siya sa internet kasi marunong na siyang mag-cellphone. So nag-YouTube siya, nag-Google, ginawa niya ang lahat. Noong buong gabi po, nag-research po siya. Kaya pagdating na umaga, pagkatapos ng breakfast, dali-dali na po siyang lumabas, nagpunta na sila doon sa may bodega po sila doon, tapos yung mga gamit din ng tatay niya, nilabas niya, mga martilyo, mga lubid, lahat po ng mga gamit, nilabas na niya doon. Tapos kasi i-apply na nga niya yung kanyang natutunan doon sa internet. Ang problema po, dahil nga sa laki ng bato, kahit ano yung gawin niya, kahit gumawit pa siya ng mga kahoy para itulak ito, ay hindi po gumagalaw yung bato. Dahil nga napakabigat ng bato. Hanggang sa magtatanghali na po dahil yung araw ay tirik na tirik na, siya ay pagod na, ginawa niya lahat ng na-research niya, at siya po ay pagod na dahil nga sa init, siya po ay sumuko na at siya ay nagpunta na sa kanyang tatay. Sabi niya, "Tatay, ginawa ko namang lahat ng research ko, pero para napakabigat talaga ng bato, hindi ko kaya." Yun po sinabi niya sa kanyang tatay. Sabi naman po sa kanyang tatay, sabi sa kanya ng kanyang tatay, "Anak, di ba ang sabi ko sa'yo, gamitin mo lahat ng kakayanan mo, gamitin mo lahat ng lakas mo, meron ko pang isang hindi ginagamit, ako. Di ba bilang tatay mo, ako ay bahagi ng lakas mo. Ako yung hindi mo pa tinatawag para tanggalin niyang bato."
Sa ating pong buhay, ganun po talaga. May mga bato na napakabigat, napakalaki. Sa ganang sarili po natin, napakahirap tanggalin. Napakahirap itabi. Pero wag po natin kakalimutan na tayo po ay mayroong amang nasa langit. Amang nasa langit na bahagi po ng ating lakas. Siya po ay naghihintay lamang po sa atin para tumawag sa Kanya. Sa mga bagay po na hindi natin kaya, sa mga bagay na gusto nating tanggalin. Ang ating pong amang nasa langit ay bahagi po ng ating lakas. Kaya po sa banal na misang ito, ito po ang ating pagnilayan. Na sana po sa mga bagay na hindi na po natin kaya, sa mga bagay na mabibigat, sa mga batong malalaki sa ating buhay, hingi na po natin ng tulong sa ating amang nasa langit. Sapagkat siya po ay naghihintay lamang sa ating pagtawag. Siya po bilang ama natin ay bahagi po ng ating lakas. Andyan lamang po siya, naghihintay sa atin, naghihintay sa tawag natin. Kaya po sa banal na misang ito, ito po ang ating pagnilayan. Ang ating amang nasa langit ay bahagi ng ating lakas.